Minsan Visayas Mindanao. Magandang umaga. Kahit saan sulok man sa mundo tayo ngayon mga kapatid sa mundo. Magandang umaga, magandang gabi mga kapatid, magandang tanghali. So, sana ay nasa tayo sa mabuting kalagayan sa mga oras na ito mga kapatid sa mundo. So ngayon sa umagang ito mga kapatid sa mundo, pag-usapan natin yung ating pamain mga kapatid. Natin ipakita ko sa inyo yung klaseng pamain mga kapatid. Okay, ito yung ating pamain mga kapatid. Ito. Ayan, parang siyang dilis na maliit mga kapatid. Okay. So ito mga kapatid ay para pang bira-bira mga kapatid. Ito lahat ito mga kapatid para pang bira-bira. So iba-ibang ito, maraming kumakain ito mga kapatid, no? Para siyang dilis mga kapatid. At ito naman mga kapatid, ito yung pang diwit o espada mga kapatid. Ito yung mahuli sa gabi. Ito yung ginagamit namin sa gabi, no? So hindi yan pwede mga kapatid kung walang ganito. Okay, may flashlight mga kapatid. Flashlightan natin siya para makinab o makintab siya mga kapatid sa gabi. Kasi gabi ito ginagamit talaga mga kapatid. Dito siya ang setup mga kapatid. Ito ang gamitin natin. Okay, yan. Itong minline natin. So yung sa kawil ito naka-setup na po. So ito yung pangdiwit natin. Mayroon siyang stainless or acero mga kapatid. Pwede naman gamitan na ito pag iba ang isda ang sadya mo ito, pwede gamitin natin ito. Yan. Yan ang pamain natin mga kapatid. Yan. Karaniwan talaga mga kapatid ito ginagamit sa gabi. Pwede naman gamitin ito sa araw pag may mga kawan, marami talagang kawan. Ayan. So ito naman ang ito sa maliit. Ayan ang likuran niya. Ayan. Iba-ibang klase mga kapatid. Ito din iba sa likod. Ayan, likod parang dilis siya. Ayan. Okay. Try natin mga kapatid, pakita sa inyo kung ano din ang kuwan doon sa dagat. Okay. Yung kawil na ginagamit natin mga kapatid ay number 63 mga kapatid. Makiril makiril bungulgan tawagin ito sa amin mga kapatid. Ayan ang nakukuha. Ayan yung mga pula na isda mga kapatid, tawag sa amin na ano to, yung suga-suga ang tawag sa amin mga kapatid. Ayan yan ang ating setup. Ganyan lang mga kapatid. Simple lang, hindi malaki ang gasto nyo, pero napaka mabisa siya mga kapatid. Madali siya sibarin kung may isda lang sa talagang kakainin mo. Maraming kumakain ito mga kapatid kasi klaseng isda ang kumakain. Ito yun, ganyan lang siya. Ayan. Okay, so ang gamit nito mga kapatid luminous tip, no? Itong plated niya mga kapatid, yung ginagamit ito sa mga tip din. Ito pa rin na ginagamit sa mga motor, sticker. Ayan. So yun ang ginawa natin mga pain mga kapatid. Pag itry natin mga kapatid, at hindi to gagana mga kapatid pag wala ito. Ganyan.
Ayan. Iba na yung kulay, oh. At padaliman natin mo. Dilim siya, no. Yan. Yan ang purma niya, mga purmas. Maliwanag siya. So madali makita sa isda, mga purmas. Yan. Slider na natin siya. Yan. Ano, sobrang liwanag na, mga purmas. Pag binibira-bira natin, mga purmas, madali makita sa isda. Ayan, dito siya ilagay natin, mga purmas. Ayan, may mga setup na, mga purmas. So, ang number ng kawil, mga purmas, ay 63. Yung ang ating nylon, mga purmas, pwede kung matambakan sa mga purmas ay number 4 or number 6, or kung mayroong mamalaki-laking isda, number 8 nasa dito. Yan ang mga nylon na ginagamit sa ditong pamain. At ito naman, mga purmas, pang malaki itong isda na pinakababa itong diwit, mga purmas. Yan ang ginagamit sa diwit. Kahit tibalry, mga purmas, ito kinakain ito. Kahit dito, mga purmas, kinakain yung tibalry, pero yung maliliit lang tibalry, hindi pa nakahuli ng malalaki. Okay.